Check. Sampo. Oh, Sampo. Sampo. Live stream. Live stream using YouTube. Hi guys. Live tuloy na nga. Oh, live na. Pero ini alas 12 yan, makasod na siya na. I-schedule mo ba na? Meron na video na ni. Oh, nag-atang na. Pinso mo. Yes! Pasok! Ay, gali na eh. Sorry ah. Jamis. Pasok! Hi Jamis. Jamis yung pangalan ng tambay. Shout out for today. Tambay sa kono siya. Tambay sa gikan ni James Ray. Tambay sa niya. Kaon sa inom sa kay Baskoro. Oh, yeah. Niya si Enrique Hello, Del Valle. Hi gikan. Enrique. Enrique Hill. Enrique Hill. Yung pangalan ni James Ray. Niya Enrique si Hill. Familia Hubahib. Familia? Okay. Hi ma'am, Familia. Merry Christmas sa mga nisod sa itong live stream. Gikan ni Si Mary, Pamilya. si Ma'am Mary Jane. Katuman na siyang sinahimong Mary Grace. Okay. Si Mary Jane Pinya, sa imong Mary Grace niya. Ingon siya nga, ayun, nung pag-mic. Sige. Niya, wala pa may nag-start, ma'am. Alauna pa mag-start. 1 PM na ito start ha. So next time tayo na kay nag-prepare na nag-preparation lang sa Chris atong V. buwan. Caragon. Hi, Chris V. Ang atong dono. Jewel din Cuesta. Hi, DI. Pope. Hi, Pope. So later pa may magsugod guys, alauna. So guys, wala nito nagnangga. Oh, standby lang na. Standby lang na. Ilan kay bayubay ka niya itong mga papel niya. May baso. Oo, okay. Baso. Karon guys, alas mga 1 PM start na. Awa lang nga. Awa, sige. Guys. Ano kayo mo? 1 million subscriber na tayo. Awa, game. I-like sa Facebook. Look, buwa lagi. Buwa itong live niya. Nawa itong panel ng live doon. Wala mo nawa ito internet, wala. Wala ra. Si FB naman din mag-live si Kuya Matt ba? Oh. Ika sa YouTube. Oo. Balik. Something wrong. Nakasun ka rin, boyfriend.
What's up mga ka-rangers? Ako rin si Mani about my YouTube channel. So kasi natingala mo wala silang nga. So isuguran siya na po nga. So siya sa pantanan and magkapag-research siya. So for this video guys, mag-unboxing na. Kaya naman may iba sa Shopee na para sa aming vlog, para sa aming gamiton. So yung kalit ni bisan ang barato, siya ay nakakwarta mo sa dumay-dumay yung video. So gusto ko mo start? So, among na siya guys, so di na ka magpadugay-dugay pa sa kita na po ninyo ang among kalugay siya. So, kami na po siya na-update guys. Na-upload siya ang mga 7 days ago, kung mga 4 or 3 days. So, karoon siya na-upload. Pero okay na, at least na so, silang ipalit man siya ato sa Shopee, pero wala niya na unboxing kahit ano na i-visit ayos siya edit sa mga video. So, wala na lang siya wala na lang niya na vlog. So, i-share lang sa din na mo inyo guys ang mga ipamalit sa nagdamay ra, pero dapat sa din siya tapang para na mo din sa aming vlog. So, dala na siya guys. Hala. So, may tugulan naman siya niya. Tugulan guys. Tugulan Kapag isang ano kasi lang ka siya sa Shopee o kuhaan ka ng kanimo yan ka sa Shopee last ano siya para sa tools yung laptop ano siya and nakapalit siya mga tools para sa yung laptop hindi siya guys more siya wallet style and ang sulod niya is ako siya sa pang guys para listarin mga tools para sa iyang laptop. And palit siya cooling fan, cooler fan para sa laptop sa kay minit man siya daw. So dili siya namin guys. Dili may wala may namo na gamit dito mo ang laptop ra po niya. Gamay siya dili niya po siya. Dili niya makayang kainay ko. Kinsa ko ni Standby lang ta guys ha, kay later guys. 1 PM guys, magsugod na ta ha. So, standby lang ta guys. And ang palit siya mouse guys. Palit siya mouse. Palit siya mouse sa Shopee. Pero yung testing niya ay Ren, walang pagkwarta na. Iyan nakakontak hindi pa na po siya. So okay raman sa. Dili man jud na perfect na adi kaya na siya sa dinya. And so the guys, mo ko pala mga kita na ko niyo. Yan ang my list. At yan din naman guys, yan ang sa tools ito kung and napagigay mic, microphone para po social and siya. Para po na siya. Oni, wala mang may kuan niya.
Magsaya naman guys! Ayun, no? The Punisher. So, Back to our channel. dugay-dugay na nakablog guys. Tulog sa stay at home ba? House. So, practice inside. Tulog na kuhan sa image ba? Kaya kami siya na inside mo yun. So, I cannot afford without any configuration. Tapos sige guys, so, close. Without any struggle. So guys, welcome to our channel, Minyo Vlog. Hi guys, naging mo rin yung Facebook page pa yung Minyo Vlog and follow sa Minyo Vlog official. Sa Instagram po, sa Minyo Vlog 50, na pahimog ko. Oh, lagi. Yeah. So, guys, tara, i-follow ninyo, i-follow, and sa Twitter po, i-follow ko Mimi Ibang 15, and sa TikTok, Mimi Ibang Lista 6. So, welcome. Like, share, comment, kung ayaw ka rin ang notification bell para ma-update mo sa mga bagong video. Ano siya? So guys, we would like to introduce again Minyo Vlog is back. And Mimi, guys, and just now, wala yung Minyo Vlog. Minyo, it's a great combination. Mimi and me, Minyo Vlog. So don't forget to subscribe Minyo Vlog. And sa mga friends nila, family na po sa San Carlos, hi, mga friends, and sa Kamalik family, kay Hana Uncle, Bibi, GP, and at Mong Irene, Mong Linda, Mong Juliet, Mati Maribel, Kulebot, Arnie, and Juliet. Hi guys! Well, kaya shout out sa mga crocodile niya. Kalawan. Amping mo pwede. Always stay at home. Kung guys, kaya kung di ako nila sa akin sa So it's dito guys, kaya kung hindi ako, ayaw mo sila sa mga Unsa? Dito ko. So, isa na ako mga chitara, mga kamera na ito niya, mga dito sa mga snow. Whisper Challenge That was with a twist. Whisper Challenge, that was Minyo Vlog, Whisper at home, Whisper _ slash. So, guys, I told you I'm the Punisher. So guys, what is your guys? Namin mag-vlog na pagmikawan kaya kami naman and what is your Whisper Challenge with a twist. Alright, bye And guys. what the other ganun and ako Whisper Challenge gani kana siya ganun. Gani, kami buhaton siya. Mag-kuhan niyo yung headset, gamit yung headset o cellphone, and then ibo gan, ano siya. So, mga Dayon, mag-voltage siya dire. And kani kay amo ang topic karon is about na inon man. Ano siya? alcoholic. Man siguro mga So, mga alcohol, mga tangkig, mga driver. Bawal. Yeah, don't drink alcohol too much.
kong minuwi guys na inshallah ay magtabdit. And wait, muna siyang whisper challenge with the twice. Muna siya, and then more go to very, basta mga ito, mga ilaw na niya siya kung makabukong lima-lima, ang buka na ni kamera kung duwa. Pero, basta mo. Mga tayo din, nakasutubig talaga. Matupin na tayo nito itong kaya ganyan kung ito sa akin. Wait. So, magamit siya ng headset. Ako yung mula ko. Ako na makadawang sa matupit na to. So, ako yung whisper ni mo. Kung sa mong gisulti. Okay. Kung sa mong gisulti, imuha siya kung gusto ko tingnan ko, for example, Aywa. tuba, anak. Aywa. So, sa mana ko, dili ko musulkya, dili ko mukha na mana ko. Mula siya, ikaw niya guys, ihong-hong niya ba? Mga yung whisper challenge. Action ra niya ha guys ba? Kung sa English pa guys, action with words. Action. Action words. Mula siya guys. So, kaya guys, naka-headset ko sa mga verb, adverb. Hindi ko alam. So, muna na siya hanggang. Ako may abi. So, kung ako makadaog mo sa ako, yung unang mungong ni mo sa imo, kagaling dun sa akong isang state. Okay. Kung makadaog ka, so ako yung tangan ko, pulbos. Pulbos guys, kaya pulbos. And then, kung mapili siya guys, kung dili siya katakan sa akong isang state, ako siya ang butang pulbos. Siya na po yung musulti na ko, kung ako yung matagal, dili mo matagal sa akong kuya. And siya, whisper challenge with classes. Calling and change for form. And change for form. So, Asalay kang talaiwa, tadraiwa, sukulaiwa. Inshallah. Tulbot ako guys. Ano ang nagkasama mo natin? Kailangan para na-focus naman. Mga guys, ha? Ano siya? Dara guys, pakita na ko niya. And tulbot. My first. Yes. Done. Kain ka lang. Huwag kang titingin sa iyo. Imperador! Bawaan niya bawal na natin yung mga datos na ito. Yung tagal na ito. Makulatik. So, yun guys. Yeah. Ma! Kunza! Tuba! May kumay ba? Banyak guys. Sayang guys. Itu yun on. Game! Hindi ka!
Wala po! Magsaya naman guys! No! Sa'yo, ma'am. Yeah! Tumba! Dali! Tumba! Dali! Sige. Tulungan mo ako. Go! Tulungan mo ikaw na. Kasi Tulungan mo nila po. Ina. Isa! Isa! Rejoice! Ma! Ayan! Hindi ko ako may nakuha na. Ano yun? Video na. Lele! One day! Rejoice! San Miguel! Ayan na, Ben! Wala po! Jen! Binuha ka na ito, guys! Mga tips! Dapat? Makakotay mo po. Makakotay mo na. Taluan! Rejoice! Wala po! San Miguel! Tabayais! Tilibra! Sabi niya beer. Ngayon mo pa San Miguel! Oy, sabi ka beer ko na. Ikaw?
Mira, ito na. Last na yun na. Ganda mo. Ha? Tandoy. Wala! Ha? Tandoy. Wala! Solo! Tuba. Tuba. Kaya mo na mag-uot na kita ng Wala. Tuba. Bigyan mo daw ako ng mga kasabi. So, So guys, guys, mga na to guys, ito mga galingan sa wala. short activity. And guys, salamat guys sa mga nagtanong sa mga past mga videos and kani nagkaroon ng videos na mo imong kahapon. Ang videos kag na ba ko? So, yung mga ganyan. Guys, tanawan yung mga videos kanina video guys ha, and please follow us on our social media. We don't need the account. Please subscribe, like, share, comment, don't forget to click the bell for Forget to subscribe again, guys. We Thank you always, guys, and we pray always, and as always. Wala siya. Wala na kailan yung sulit ka talaga. Tired niya ko sa akong hapog sa mga muna na akong isang minuto. More videos to come pa. Salamat tayo guys, 10,400 subscriber na kami. Bob, salamat guys. And please support lang. And salamat tayo. God bless us all. Bye. Video Vlog official guys. Please like our page. Bye. And follow us on Twitter, Instagram, and Facebook. Bye. What's up? Mga angkid, mga krokodil, mga bruha, mga mananap. Kung sa pagklase-klase mga mananap sa atong makita sa atong mga palibot niya, guys. Worldwide, what's up, guys? So, today, ang topic natin today sa mag-workout tayo. So, kasi kakagising lang namin dito sa bahay namin. At ang trend namin ngayon, gagawin daw ngayon is ay mag-workout tayo. So, guys, yes, yun muna yung mga balito natin sa ano. So, nos, lapit. So, grabe, kuan, wartigas gawas. So, nanikuwang na sa ani. So, mga 30 days din siguro, guys. So, just want to know, guys, workout me. Pakita ninyo. Ano sa was, pakita ninyo. Ang mga exercise na pagkabuhat tulis mag, mga saan sa na-pick up, mga tanki, mga crocodile, mga worm, mga tiger, sa mga klase-klase mga kuha na ito makita rin, mga style rin, mga like nga, this mga na, makita rin. So, I will show you guys, para makita na yung mga tips sa mga buhay.
Tara guys, ang ipakita niyo. Welcome back. So guys, morning ang gan guys. So, hey guys, repeat ini. Start na sa bulan. Guys, kaya ito mga gamit. Hindi na lang yung isa po ka. Guys, so, exercise na, sugod na, lagi na sugod eh. So, good guys. So, mga na po mga sampu guys yan sa itapla sa mga madlang sa mga talahan, mga crocodile, mga tuko, mga worm, glass. We are here at home now, so bawal pas ngayon, stay calm, stay safe, God bless you all. So, guys, dito na magalilanay guys, ato na kita, show na nato atong area nga ating paghimuon sa tulog. So, let's go guys, dito na tulog guys. Guys, so tingin na rin na. Tapos na parang kita makuhaan. So, dali, after some more focus, mag-chill na guys, hikukuikuan, siya kurang. Ito, ano ba? So, relax kita. Mag-TV, another one, Spider. Sa itong mga Spider-Man, missing. Gawas ng one guys, get sila. Morning, get sila. So, guys, morning area na ito nga. Pati, mo, ito sa mo. Dari ito na. So, ito rin ito. So guys, mag-workout na karong adlaw kay wala man tayo linaw. Una-una may workout siya kay wala may pasingot-pasingot guys and sige lumihiga, sige ulit sa cellphone, sige laptop, maura na siya naman. So dapat healthy lifestyle na karon. So start na ta guys. So good with that. 4, 3, 2, 1. Kita na naman, lagi na rin. Jogging dito? Ito ang jogging. Ito. Wait guys, tara guys. Jogging na siya guys. Wow. Pila na na ba yun? Wala. Sige. So, pila lang po guys. Guys, dali, magtutuloy pa. So, libot na sa kapalibot. Dapat gawin rin siya dito rin mo. So, ibuhat na naman sa liwas guys. Mas kihingit siya rin siya. Dapat na speculate na pa. So, dali lang. So guys, start natin dali na kami jogging. Dali na kita sa our main entrance. Pinaka-main. And 1, 7 p.m. na ha. 4, 3, 2, 1.
So, bali ang sunod na may searching ko siya kung sa workout ng sa likod na. So, dito ko nag-exercise. Oo na, inaw. Mantika. Sana all. Okay, nag-picture niya. Sana all. Kita tuh. Lagi vlog itu. Di ko pinitip ko mo di. One spot dia pero na siya eh. Kasi tawag jumping spot. Katulad niya po sa pagpapalagi guys. So, di pa nila ito guys. Sini ya. Okay guys, mag-watch ito. And guys, magpasalamat din sa kanyang subscribe sa our channel. Thank you so much for subscribing us and don't forget to like our video. Don't forget to like our videos, comment our videos guys, and don't forget to click the bell button guys para update mo sa tanan ng mga videos. Huwag ka rin mga guys and hope masuportan ninyo and mga video guys. Thank you so much. So, balik na tayo. Mataglanay ko pala sa screen. Oh no! Meron like this. Okay.
Wala na. Wala na, palitan ang kamera na. Ang ulam ito yun. Oh. Wala din. Asa na kita? Gaya, hindi ko na ito. Di mo ka masulti. Wala mo kayo, wala ka na yun. Soalnya, naman kayo na ako, gibuhat mo nga. Exclusive. Right City, apit na lang. Wala ko cellphone. Tawag na. Tingnan na nga. Alauna. Live na po siya mga ina. Dito ko kunik kay nag-set up ako na. Alauna ko maka live niya. Kung biscuit lang po. Yeah. Wala, laon na lang. Ay, pastambay lang. Mag-live siya. Ugot. Sa iya? Anya na lang. Laon na lang. Sa mga judges dyan, na nanonood ngayon sa Huawei at sa Linyad Vloggers. So, ako salamat mo sa inyo support. I-encourage kita ang maximum 1,600. So, dapat salamat sa inyo. So, guys nga, hindi mo subscribe na mo, Facebook ka sa vlog. Pag itong mga bago sa mong channel, guys, please subscribe. So, guys, tingnan na. Uy, sige, binot ko ko.
A few moments later. Sana may karoon dito sa Naga City. Wow, hindi. So, namin karoon sa Ochado. Oh, Naga. Okado, Ochado. Sino tayo sa kanya gawin din? Namin guys sa Naga. So, kanina, natutuyan mi. I-check ko yung na ako may driver's license. So, mo, kung may ganit, yung school permit. So, nakukunan nga pa yung sa driver's license. So, kanina, din Lord, na wala min yung babae na nakagawa siya ako medyo. So, ano na may gawas? Ano sa kaya? Hello. So, there guys, so namin sa Okada kids. It's my favorite healthy. And I'm the healthy guys. Yes, We're setting them up. we are